Susunod na nga ang correction number. And wala ang masayo na wala iba pa na natin isang special visitors tonight. Ladies and gentlemen, put your hands together for a correction number. The Sangguniang Panlalawigan member of Eastern Samar, the beauteous, Honorable Timi Campomanes, and she will be paired with the Barangay Chairman of Barangay Santo Tomas, Honorable Ronaldo Harjo. Take it away. Tatanong, lawis-wis, kawawa. Ang ganda ko'y palagay na kaya. Sa pagis na ko'y kawalay matasan. Sinunod mo ako kaming dahilan. Ay hindi kami ko'y kawalay matasan. Ang dahilan, nakalagaan kay pipila ko ang nakulantan. Yan ay hindi ko'y ako na nilugan. Ala na sayawan, isang anggalan, pasigala harap Tuhan. Ang pag-iman silita ay siwang ibadalagdag, ay mamulit kahit kita inuwasan agad. Di ba alamin, mahal magpaliyak, ang chicharo, umut ang mantika, di napatisan pa. Harap ang laro, di manong pagaliyo, mahal na iyak. Ang utang-atang, di manong palayo, dito pa ko aabukin. Di ka dito, asin daw ang mahal. At kung i-apresyo, i-apag-insanay, tulungan ko. Ang nakalan ng sayawan, isang hanggalan, pasigala harap Tuhan. Ang pag-ibang silita, kahit sumang madanda, ay mamulit pa kita inuwasan agad. Ang nakalan ng sayawan, isang hanggalan, pasigala harap Tuhan. Ang pag-ibang silita, kahit sumang madanda, ay mamulit pa kita inuwasan agad. Ikaw na susunod, sinsin ang langit, di ka kalaunan, ikakalain. Wow, thank you so much. Sangguniang Panlalawigan member, Honorable Timi Campomanes is such a graceful Corancha dancer. Talaga naman, napanaman si Camp Ronald.